Ngayon ay quick review dito sa mismong gamit natin na motor, no? Dahil merong nakapagsabi sa akin o nagbigay ng tips na paminsan-minsan ako ay mag quick review na naman ng isang motor, no? O mga kahit anong klaseng review ng isang motor. So mag practice tayo dahil hindi naman ako ganun kagaling pagdating sa mga review, no? So try ko sa mabilisang paliwanag na wala nang maraming cheche bureche, wala nang maraming keme, direct to the point na tayo mga bay. So mga bay, let's begin. Oh mga bay, so mga bay mga bay, kung ang hanap mo ay affordable second hand naked bike legal expressway, so isa na to sa pwede kong i-recommenda sa inyo na gawa ni Kawasaki na tinatawag na ARN 650, no? AR 650cc, no? O mas kilala na ARN 650, no? ARN. Okay, so isa tong naked bike dual sports, pwedeng pang touring, pwedeng pang sports. Okay, so ito mga bay ay meron kang makikita nito sa marketplace sa mga second hand na 240 pababa, no? So affordable na talaga yung kanyang presyo, no? Hindi lang affordable mga bay, matibay na, powerful pa ang makina. So yan, so let's start dito sa dashboard nya, sa panel. So same lang naman sa mga naunang model dito, no? So analog ang kanyang RPM, no? Tapos digital na yung iba pa, yung speed, fuel gauge, trip odo, trip A, trip B, at may orasan na rin. Yan. So wala namang ganong special dito mga bay, maliban sa kanyang makina, no? Ang pinaka highlights niya talaga. So dito mga bay, wala to sa ibang modelo na may eco mode, sports modes, wala. Talagang normal lang din sa kanya, para siyang low maintenance talaga. At yung accelerator niya ay kable pa rin, no? Yun, yan. So at ang kanyang fuel tank naman capacity 18 liter, no? So pwede na rin pang endurance, pang long drive. So wala ka nang hahanapin pagdating sa tangke nito. Ayan, siyempre ang mga special bilang isang big bike ay yung dual cylinder, no? Dual cylinder o kaya naman ay yung 4 cylinder. Pero itong gamit natin ay dual cylinder. So ang makina nito mga bay ay wala namang halos pinagkaiba sa mga Versys 650, Ninja 650, C650. So halos same lang sila, no? So ewan ko lang sa speed kung may pinagkaiba ba. So ang kanyang max power na to ay kayang magbigay ng 71 horsepower. So malakas na rin mga bay, no? Tapos ang kanyang top speed ay 215 km/h. Base yun sa mga napanood ko sa YouTube, no? Ayon sa aking pangangalakal pagsasaliksik, mayroong mga iba-iba, no? May kayang umabot ng 240, may 210, may 200. So iba-iba. So kung anong nasabi ko, base lang yun sa aking mga nakalap na impormasyon. Dahil ako mismo mga bay, hindi ko pa naabot yung pinaka top speed nito, no? Yan.
So, mabalik tayo sa makina niya mga baya. Dual cylinder siya, parallel, no? Tapos 8 valve, 4 valve per cylinder. So 8 valve lahat. Liquid cooled na rin siya. Tapos 6 speed yung kanyang gearbox, no? Drive chain pa rin siya, kadena. Yan. So non-ABS to, yun ang wala sa kanya sa mga modelo ngayon, non-ABS. So wala namang problema kung ABS o non-ABS ka, basta marunong ka lang talagang tumantya ng iyong paggamit ng motor. Yan. So dual disc brake sa harap, isa rin sa mga pinaka-highlights ng isang big bike, tapos single naman sa likod. Okay, tapos ang mga gulong naman niya mga bike ay may lapad na 160 by 17 ang sa likod. So sa harap naman ay 120 by 70 by 17. So big bike na rin talaga ang sukat ng kanyang mga gulong, no? Yan. So ang pinaka-the best pa dito ay yung komportable ka. Yung driving comfort mo, relax ka lang, pati yung angkas mo relax lang, kasi tignan mo, yan, no? Relax ka lang, napakasimple, relaxing. Tapos mababa pa mga bay. Ang seat height niya ay kayang-kaya ng mga 5'3", 5'4", 5'6", 5'7", pataas na. Ayan, no? Pataas na siya doon. Dahil ako 5'6", lapat ang aking mga dalawang talampakan dito. So pagdating naman sa singitan, hindi siya ganun kahirap din. Dahil medyo malipis siya, no? Malipis lang siya. Yan. At maganda yung sa manubela niya, wide yung maniobra, no? Paling hindi kagaya sa mga sports bike na konti lang yung kabig ng manubela mo. Ito hindi, parang lang siyang underbone. Yan. Tapos ang lakas nito mga boss pag binomba mo, no? Dahil napakatapang din ng kanyang sounds ng kanyang tambucho, no? So dinig yun naman mga bay, diba? Di ba? Yan. So kung balak mo talagang mag big bike at ang iyong budget ay pang second hand lang, no? Isa na to sa mga pwede kong i-recommenda sa inyo na power, tibay, nasa kanya na mga bay, no? Pati presyo mura pa. Gaya ng sinabi ko kanina, 230, 240 pababa makakabili ka na nito. So masasabi ko na rin na isa to sa mga legend dahil ilan-ilan lang naman to tumatakbo sa Pilipinas, no? Ang limit ng may gamit ng ARN mga bay ay yung mga enforcer natin, no? Yung mga SPG, MMDA. So meron kang makikita nito na gamit nilang pang escort o pang haggard. Yan. So pagdating naman sa mga pyesa nito, wala kang problema dahil alam naman Kawasaki, no? Madaling hanapin, unlike sa mga naglalabasa ngayon ng mga good lookings. And then pagdating naman sa pyesa, medyo matitenga ang motor mo dahil order pa kung saan siya nanggaling, no? Ito anyway, meron talaga to siyang pyesa dito dahil halos pares lang naman to sa mga Ninja, no? Ninja 650 okay naman versus 650. Ayan. So kung mahilig kang magbiyahe ng malayo, okay, no? So isa rin to sa pinaka the best gamitin, no? ARN AR650, no? 650cc. Yan. So alam nyo ba ang iba pang nito mga bay ay ang kanyang oil capacity naman ay 1.9, no? 1.9 liter. So ako naman mga bay, ang ginagawa ko ay inuubos ko na yung 2 litro dahil ang gamit ko dito mga bay ay hindi lang umaga, hapon. Talagang buong maghapon na kaming umiikot na parang grab, no? Parang grab taxi na talagang lagalag talaga, no? Yan. So far wala pa naman akong nagiging problema dito, maliban lang yung sa mga palit ako ng langis, palit ng gulong. Ayan, siyempre ako dumanas na rin ako ng pagkatumba nito, pagkasemplang may mga gasgas na siya, may pinamasilya na, may mga basag.
So anyway, wala namang problema, wala namang naging epekto yun sa comfort ng isang rider pagdating doon, no? Wag lang talaga sobrang dala na masisemplang ka. Yan. So yan, gusto ko lang i-share sa inyo kung nais ninyong mag big bike, naked big bike na ang budget talaga ay pang second hand lang. So go ako para dito, no? Yan. So hanggang dito na lang ang ating topic mga bay, no? Ating vlog. So please don't forget to like, share at subscribe. Click nyo na rin yung ating notification bell para lagi tayong magkakasama sa next nating gagawin. So hope nag-enjoy kayo mga bay. Ito nga pala si Born to be Ride.